Ito yung ginawa naming DIY cake ni Rocco. Yung parang kahoy doon is ano yan? Pepero. Hi guys! Say hi guys! Madun! Hi guys! Hello! And today is Rocco's birthday! Happy birthday! Happy birthday balloons! Ikaw may birthday, hindi yung balloons. So ngayon nagpe-prepare kami ng mga balloons. Ang tema ni Rocco ngayon it's a 2 years old na pala si Rocco. Ang tema namin ngayon is wild forest, something like that. So yan, nagagawa si Nikki sa likod ng sa mga baging-baging doon sa pinto. Ayun. Then kami naman nagpapaloban ng green na balloon. And mamaya isasabit namin dito yung mga balloons saka yung mga animals na balloons din. Right, Rocco? How old are you? 2. How old are you? 2. Yes, yes, yes. When it hits you, yes, yes. Ito yung ginawa naming DIY cake ni Rocco. Yung parang kahoy doon is ano yan? Pepero. Pretzels. Then gawa lang ni Nikki yung name na Rocco printed. Ito naman pinili ko sa supermarket lang yung mga animals. And zebra. Actually meron pang iba pero ito lang kakasya. And itong cake, binili lang namin sa Lulu, plain lang siya. Yan. Tapos yung mga damo kasama dun sa mga tawag dito, animals. So that's it. Ang kanyang imagination ni Nikki. And ito naman yung mga bagging. So, made of paper. And ginupit lang na dahon-dahon. Dinikit lang namin doon. And ito naman yung mga something na damo-damo mamaya. Ano yan, protection para kay Rocco, hihilahin niya. Ginawa namin kagabi. So, dito kami ngayon sa bagong flat. Ayan. So, hindi ko na vlog na maglipat kami. Kasi nakakagod. Pero same building lang. So, dito rin sa dating building. So, lumipat na kami sa baba. Mas mababa. Ayan. So, hindi pa kami nag-aayos. Pero, maximize namin. Yung mga DIY na decoration namin. Yan. Mga vines yan. Pagpasok ng pinto. Grabe yung bait ni Rocco. Bait niyan. Kahiga lang. Why you're so bait? Hello! Pasok! Si Joyce ang unang bisita ni Rocco. Ethan is here! Yay! Basta. Hey! Zach is in the house. Yeah.
kayo magsitaya para sa ating prayer. Hindi nagbabago noon ng pakailanman. Eyes and my heart will be there for all the time. That is the blood of Lord. Thank you for dedicating pinagsa-celebrate sa gabi ito. Birthday nga po ni Rocco, ikalawang taon po ng kanyang araw. Will grow according to your will, according to your plan. And may he know Jesus in his early years. May God bless this whole family in Jesus' name. Amen. Happy birthday, Rocco! Happy birthday, Rocco! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Rocco! Happy birthday, Rocco! Happy birthday, Rocco! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Rocco! Ano yung presyo yung sinasara mo sindi? Wow, nice! Happy birthday, Rocco! Happy birthday, Rocco! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Rocco! More. Ay, sorry, Dex. More. Ay! Nice naman. Opening of gift na. Bilis na yung mga bisita namin. It's 11 o'clock na rin ng gabi and nag-open na ng gift si Naniki sa si Rocco. Sige, open natin yung gift. And at last, meron na rin kaming internet. Almost 4 days kaming walang internet. Ayun, meron pang libreng TV. Ang ganda ng regalo na nakuha ni Rocco. Inflatable tent. Yay! Wow! What's this? Pag mga ganyan, mga t-shirt yan or short. It's a toy! Gift na galing kina Hero. This is from Vanira. Gift from Samira. Ayan, Reyna. Wow! That's from Dami. This one is from... Ba't ganun po kay Vanira? Ito galing kay... Opo. Ito po, Rocco. Happy second birthday from Lolo, Mamita, and Tita Gersane. This is from... Bago ka na naman. Wow! What's that? Fire truck ba? Ah, hindi. Like it? Nice enough. Nice. Say thank you. Say thank you to the camera. Turquoise. That's it for today about birthday ni Rocco. Thank you for coming, everyone! Thank you for coming and thank you for watching. And have a good day. Say happy birthday to you. Thank you. So, bye. Hope you liked the video. And please subscribe to our channel for more updates on our channel. Bye.